Ayan, mga kalingap, good morning at nandito tayo ngayon sa yayamaning bahay mga kalingap. Grabe. Kalingap yayamanin. Tao po. Pasok na tayo ha. Yan po yayamanin mga kalingap. Si Kylie ho mga kalingap. Ayan po mga kalingap si this guy. Kamusta na this guy? Ayos lang po. Bless kay Sir Alvin. Yayamanin talaga dito ano? Oo po. Ang ganda po dito, ang ganda ng atmosphere at napakalinis mga kalingap. Nililinisan nila yung mga ano mga kalingap. Kamusta yung tubig nyo? Okay pa naman? Ayos Sir Alvin. Nag-ulan baga? Nag-ulan? Dahil man po siya nauubusan Sir Alvin. Tamalakas po itong sa iraram na. Itong Bukal yung bukal. Yan. Tapos pasok tayo. Pakita natin yun. May sorpresa ako sa inyo ay. Yan. Salamat po. Ninang at Ginang. Relax Sir Alvin. Tsaka Sir Alvin, nagpa-wifi Social. na kami. Ay, may wifi kayo? Meron po. Wasak ka Sir Alvin. Ay, di makakonect ako dyan. Ayan o. May libre Sir Alvin ng ano. May telephone pa. Ay, Para social. pag ka na magpa-load Sir Alvin, maapudan yan ang aapudan mo Sir Alvin ang number mo ta, maapudan dyan. Unti Sir Alvin. Kaso mahal Sir Alvin si Luta. May Netflix. Maganda. May Netflix po. Baga ang TV. Kaya ang nagmahal si Lord. Pero libre na yung Netflix. Diyan na din kukunin or ano. Diyan na din Sir Alvin. Kaya ang load niya kada buwan, 1.6 po Sir Alvin. Ta, si Mura Netflix. na. Mura, mahal Sir Alvin. Ta, itong sa iba, ano lang. May libreng Netflix na sila. Opo. Ganda po dito ang mga kalingap. Ayan oh. May picture pa sila oh. Sabi nga ni Sir Alvin itong nagkabit ng wifi, sabi niya, ay, ini ang kakabitan, garang mayaman ini. Dahil ako Sir Alvin, Mayaman ang nagtatarang. ninong at ninang. Tapos Mayaman si Lord. Diyan Sir Alvin sa sa kwarto. Oo. Nahiling si si picture Nagpunta sa ako dito at may sorpresa ako ay di na kita nasusurprise. Di na po natin nasusurprise sila mga kalingap. Napakaganda talaga na ano. Kamusta bro? Bro ko na ito ay at ano ito ay. Lagi ng ano. Busy lagi. Lagi ka nang sa yung kamusta yung Bible school mo? Cedric. Lagi kang nakaka-attend every Sabado. Kasi yung ano, Minsan yung Sir last year Alvin, din, hindi ako naka-attend. na kinakabahan sa kawawa Kasi mo. maano ka yung Isa-isa ito, Sir Alvin. Ito. Ma-preach na? Dahil Sir Alvin, Okay lang yan. Normal yan. Yung ano po, kaya Ano lang tayo tama, ano lang, masanay lang sa sharing sa mga bilog-bilog ba? Isa-isa, ipang-pour siya. Pang-pour. Isa-isa Sir Alvin, maano sa inutan. Humilitics yun sa yung mga genre ba Sir Alvin. Yung Pa- sa pagtuturo sa Pagpipreaching? Yan ang babasahon niya Sir Alvin. Tapos una, ma-pray na muna siya bago siya magsalita. Tapos pag nabasa na niya ni Gabos, ma-pray na siya sa pagtatapos. Kundi, sa church nga Sir Alvin, hindi pa siya nakakatayo sa unahan. Kaya doon na muna siya mag-practice. Oo, kahit yung sa ikot-ikot, baga bilog-bilog, ano, nagustuhan. Oo, na ano man siya Sir Alvin na nataram siya, nabasa siyang Bible pag may gawain sila nila pastor. Tapos, pero dapat masanay siya Sir Alvin sa may mga tao pag sisimba, patotoo po baga. Kahit sa simbahan niya Sir Alvin, unti lang inaano ka kaya. Oo, dahil tatlo na lang nga ano. tayo ni Natantan eh. Oo, Ganun lang, doon lang masimula, doon sa bilog-bilog na yun. Bilog-bilog, patotoo. Ano Sir Alvin? Oo, ganun lang yan Yan, masimula. kinakabahan siya Sir Alvin. kanila, kanila, pastor, kaya pastor, na-fellowship kasi ito yung mamaya. Mamaya. Yung police, Saan kayo ma-fellowship? doon po sa church. Kami din mamaya Sir Alvin, pero kanya-kanyang bahay. Iwan ko po kung dito o kay Lola, kay Lola. Okay, sige, teko po, arap po sa imasat na. Na ano baga si Ate Pia, nakamali baga yung operation. Ang haba pati, natusok na sa taligilidan. Nang alin? Yung ano, yung bakal. Wawa man. Na mali. Oo, may sukat. Ang haba. Ang haba. Pakita ako sa'yo mamaya. Nang mali mo pa rin. Sobra yung bakal sa ano, buto. Pera siya ulit. Oo, pirahan ulit.
Hirap na. Ano, imbes parahay na. Dito na lang at iwasan natin yung electric fan. At ano dito. Kain mo. Yan. Ay! Oo, na ano na. Kawawa nga, sabi ko. Kawawa na. Ano? Hirap pati nun, ano? Oo, mahirap talaga yung sir. At yung tapos. Dalawa. Dito mo na lang, ano, disco. Sayang na muna. Malamig man. Coffin man daw ito. Maluya si doktor na Nagbigay nga si na, ano, hindi nag-count ng 10K. Bilangin ng Ah, hirap man. double, ano. Maraming pag-iingat. Sakit pati nun. Masakit talaga yung tira. Tsaka ngayon, ramdam niya na pag nakakagalaw-galaw siya. Nakakaano na po siya. Nagalaw-galaw siya Ang na. problema ngayon, balik na naman siya sa normal. Oo. Kasi upira na naman siya. Kaya pala bawal, ano, bawal tumayo. Ay, bawal mag, ano, mag-upo-upo kasi may sablay. Pero, Takot ano, Sir Alvin. ano Hirap lang na yun, pagsubok na, lang yun. imbes na parahay na ano, araw talaga kayo ang kahit doktor Sir Alvin nagkakamali man ay ano, hirap na. Kaso Sir Alvin, masakit yun. O ba ako na naman ito. Imbis pagaling na siya, isang buwan na din ano, sobra na. Ay, iyo, nag 40 days na nga ni si Ninong Robin. Naghanda po baga siya na po. 40 days na rin sila. Oo, Hindi, pati siya nakakatayo pa. Nasa ngayon, uupirahan ulit ko, masinila. Hirap po man. Oo. Kaya nga eh. May surprise pala ako sa inyo. Talagang ganda ng bahay. Ganda talaga eh. Ang ganda ng bahay mga Salamat kalingap. sa Panginoon, naganda ang bahay. Kahit natutulog nga Kahit ako, ano, kahit matagal ko nang nakikita, parang nagagadahan pa rin. isang taon na ito, Sir Alvin, bahay. Ano yun? Isang taon. Ay, isang taon na nga doon. February niyan. Mm. Ay, yung paggawa pala. Yung paggawa. Kasi naggawa kami dito February 20. Natapos mga Ano April, lang? August. Tatlong buwan lang ito. Hindi pa man ito tapos. Ano si Rabi? Si Bintana lang, Sir Alvin, sinahuli. Nandito Oo. na kami, si Bintana, wala pa. Excited ay. Maganda, Sir Alvin. Basta pag-pray lang lagi natin Sila sila. Ninong at Ninang. Nag-birthday na pati si Ninong. 60. Pag dahil siya, Sir Alvin pala na May, blue sa may kandila. regalo nga sila sa inyo, baliktad. Ay, Dapat nakakasuko. dapat tayo ang ano, may regalo. Siya ang may Pagmamahal na regalo. lang, tapos Nandito praying yung na regalo, lang. surprise nga ni. Regalo Salamat ito. po, Ninong. Ay, wala pala dito. Mayo kang regalo. Ano kaya itong regalong ito? Ano yan, Sir Alvin? Tara! Hello. Tawa si Cindy. O bilangin mo. Bilangin mo kung magkano. Salamat po. Salamat po, Ninong. Ay, pang bili yung bigas na tas bawag siya. Salamat po. May Bye. kinakabahan na pati ako at wala na yung ano, si Rabi. Ubus na yung binili natin. Ano na yun? Pangalawa na, Sir Oo. Rabi. Nasundan. Ninong, oh, regalo ko sa iyo mo. Magkano? Regalo ko kay Ninong, Hindi. 1K. Magkano lahat yung nila? 10,000 po. Oh, salamat po. Oh, hawakan mo man. Ika na. Ang ano, ang Salamat aliwalas po. na. Basta tama yun lagi kayo kanina, di ba, nagpapatugtog kayo. ng Iyo po, pag worship. para Sir Alvin, pag Maliwalas. ano ka, pag malinis kang bahay, parang hindi ka napapagod pag may tugtog, masayaw ka pa. Salamat, Ninong, Nina. Alam niya lang yan. Hindi niya binabalik. Ay, ito. Tinidam ko lang yan, babalik. Grabe ka. Andyan lang yan kay Kuya Uti, Ang babalik ganda. ko din. Ganda na yan. Maraming salamat po, Ninong at Ninang. Maraming salamat. Malaking tulong ito Sir Alvin sa gastusin. Salamat po talaga. Baliktad yung regalo ni Ninong si Rabi. Oo. Ayan o, Ninong para sa'yo. Salamat po, Ninong, Ninang. Maraming salamat po talaga sa patuloy na pagsuporta, pagmamahal po sa amin. Maraming salamat po sa inyo kami pinapabayaan. Salamat po talaga. Sigad na po ang bahala magbalik ng blessing sa buhay niyo po. Sigad na po bahala mag-bless sa mga business niyo po. Maraming salamat po dito. Malaki ito, Sir Alvin. Baka kung hold up ako dyan, mamaya na ako malabas. Oo. Madami kayong gastusan ay. Ano? Iyan, Sir Alvin. Nagdagdag Kuryente. si Wi-Fi kada Wi-Fi. buwan. Salud, Sir Alvin, kaya tigwinta mi kada araw 50.
Ining TV, pag nag-hotspot Sir Alvin, isang araw lang itong 50. Mabilis Kaya maubos. nag-ano na lang kayo. Oo. Tas limited pa pag nagpanood ngayon. Unlimited Ano na? na. Yan! Anong masasabi, Kylie? Kylie, Dali na. Salamat, Ano sasabihin? Dali na. Yung kanta mo baga, Kylie? Oo. Ayun. Ay, di na makaluya. Dali na. Makaluoy na. Si kanta mo may pira na oh. Kawasa Sir Alvin, naghihingi siyang pira sa akin. Wala man akong mabigay. Kasi itong pira ko dapat naipidi sa panggastos, digdi sa bahay, pangbiling ano kung ano. Naghihinging pira, wala akong mabigay. Kasi kung wala ha. Tapos nag-ingat-ungat Sir Alvin sa kataid ko, nagkanta. Pag walay pira, makaluya. Makaluya na siya. Oy, pira na, dali na. Salamat kay Ninong, dali na. Dali mo yung ano. Salamat ka kay Ninong. Malakas na, hindi na makaluya. Makaluya, may pambili ka ng Ano na, pangpalakas. makasigla na. Yan, makasigla na. Ayusin mo na. Dali, kantahin mo na. Dali na. Merong pera, makasigla. Tawa sila. Makasigla. Yung mga Sir Alvin, kahit anong sabihin natin, minsan, ano kaya pag wala mang palagang pira, ano kawawa ang mga bata, pag nahingi, maiiyak ka na lang. Kamusta yung mga Makaluya, tanim-tanim Sir mo Alvin. dyan? Namatay. Namatay. Namatay si Sir Alvin, si Opo, si Sitaw, buhay pa. Tapos si Kamuti, buhay. May nakakaguno na nga kami Sir Alvin. Saka si Okra, buhay. Diligan ng Yung okra lang yung buhay. Oo, tapos si Pichay, 50-50 na. Hala. Hala, hirap mo na Sir Alvin. Okay lang yan, basta mayroong okra. Mayroon okra, tapos yung sitaw. Yung Sir mga Alvin. talong kasi mabilis baga dito tumubo, namatay din yung talong. Pati yan na laging basa. Kasi ano baga, tig-init. Dapat lagi siyang okay lang. May tubig man kundi namatay siguro. Oo. Basta si Lord ang makakapagpalakas sa atin ha. Opo. Baka isipin natin. Tanim lang Sir Alvin na ano. Salamat. Uy, bilan mo si Sir Alvin. Isipin natin pa rin na si Lord pa rin yung galing kay Lord. Siya ang nagpapalakas sa atin. Amen. Salamat Kumbaga, sa Panginoon. Opo, Sir Alvin. Worship the blesser, not the blessing. English yun. Ano ibig sabihin nun, Cedric? Ini-English mo man kami Sir Alvin. Ano daw? Pag Sambahin. nasit Ibig sabihin, sambahin ang nagpapala, hindi ang pagpapala. Ayun. Kay Sir Alvin, mas binibless ni God ang taong mapagbigay kaysa sa nagtatanggap Sir Alvin. Amen. Yan. Mas mapalad ang mga nagbibigay kaysa tumatanggap. Yan. Kasi sana po Lord. Nagtatanggap. Salamat po talaga. Makano na yan eh. Makasigla na. Makasigla na kayo ni Mama. Kanta na kayo. Ayusin mo yung kanta mo. Ayusin mo yung kanta mo. Merong pera. Mayroong pera. Makasigla. Makasigla. Makasigla talaga. Salamat po talaga Ninong. At Ninong, maraming salamat po talaga sa malaki ito Sir Alvin. 10,000 mga 1, 2, kalingap. 3, 4, 5. Balita ko, ano din itong matulog, hirap din. Oh, Hirap din ako Sir Alvin nakatulog. pares kayo ni Ma'am Buena. Nagkausap kami Sir Alvin nung umuwi na kahapon. Naaawa ako. Pagpunta kong school, namumulan na si mata niya kasi kulang siya sa tulog. Tapos nakayungko na lang sa lamesa. Naaawa ako si Kuhoy. Hirap mo si Mamina. Pag ganun talaga siguro Sir Alvin, pag nagkakaanak ganun. Kasi yung dalaga pa ako, pagdating kong bahay, pag naghigda, tulog na ako. Kasi ang mga nanay Sir Alvin, kahit nasabihin na wag na ang isipin po bagay yung mga gastusin bilang nanay, talagang napasok sa isip natin yung mga gastusin, yung bayaran, mga bill, tapos yung baon ka bata, pagkain. Pero ano ka man, di ka may Opo. kagaya yung nakakatulog-tulog ka man. Opo, ang ginagawa ko Sir Alvin, sabi ko kay Mamina, makikinig ng worship song ng para yung mga iisipon mo, dahil naiisip, tas si cellphone nakapasa ka talinga Sir Alvin. Yun ang gawa ko. Tas minsan nanonood ako kay pastor yung mga kay pastor baga Sir Alvin, may mga postman ba po baga. Oo. Tapos yun na lang Sir Alvin ang inaano ko, pagpapanood. Yun kasi teacher kasi, madaming Iyo, ang mga iniisip. estudyante nga Sir Alvin, grabe! Sus Ginoo, mas malakas pa ang boses kay ma'am ay pag na
Bawal na. Mariribok, Sir Alvin, hirak man. Sabi nga ni Sir Emery pagpunta doon kay Mamina, ay ano inilyo, anong grade ini? Dahil niya da ito kaya, pang grade 6 man ito, Sir Alvin. Ay, mahirap pala pag, kaya ako hindi na ako nag-aral mabuti, baka naging teacher pa ako, Sir Alvin. Kaya tawa stress na ka ako lalo. dito pa lang sa mga anak ko. Kaya ko pa, pero Sir Alvin, minsan pag naaraway, yun Sir Alvin, naano sa isip ko pag naaway sila, parang boses na lang nila ang naririnig ko. Gunasigaw, naririnig ako, kaya ito na lang worship song Sir Alvin, napatugtog ako. Minsan si Cedric Sir Alvin, ayaw niyang maingay pag natutulog na siya, kaya siya minsan dyan, tas ako dito sa labas, di ako makatulog. Kawawa man napupuyat, may trabaho siya pagkaaga Sir Alvin. Ganyan talaga kahit ang ano kasi ang isipin, di mo yan ako. Iyo po, kahit Ang sabihin, importante kasama mo si Lord. opo, Sir Alvin, kaya Magtiwala salamat kay sa Lord. Panginoon. Kahit pa paano, Sir Alvin, yung mga problema natin, minsan na ano natin, Sir Alvin, ang puso natin, kumbaga, nagiging maano, Sir Alvin, itong magaan-gaan pag may nakikinig ka ng worship song, Sir Alvin, ka. May worship song man baga, Sir Alvin, yung mga mensahe din sa kanta. Ramdam mo din na si Lord na ang bahala sa buhay mo. Si Lord ang magbibigay, kaya huwag ka nang mag-alala. Pero bilang mga nanay, ganun talaga pala, Sir Alvin. Lalo na ako, bata pa ako. Normal man yun. Opo. Munting stress. Kasi pag di ka na-stress, abnormal ka na. Iyo, normal ka Oo, na, Sir normal Alvin. pa rin yun. Opo, Ang importante, kasama mo si na-stress Lord pa sa rin. lahat Opo, ng opo, oras. Sir Alvin. Mahirap, sabi ko nga ni Sir Alvin, pag ako na, dahil ko na kaya, maalis na ako, trabaho ako. Naaawa ako sa sarili ko, siyempre, walang ibang maawa sa sarili mo, kundi ikaw din. Kaya sabi ko sa mga bata, dahil na mag-iriwal, magkungkulit-kulit. Sabi ko, pag ako na maalayas ng mga trabaho ako, sige ka mo. Sabi man ni Cedric, ang trabaho nga dito sa bahay, nagre-reklamo ka na, pinapatulong mo pa ako. Siyempre, tulong tayo. Oo, tulungan. Opo, tulungan. Ngayon, Sir Alvin, Ano si maalis Cedric? siya. Naggabi muna siya dun sa labas ng mga damo. Mamaya Sige, po ano lang. maalis siya. Tuloy lang tayo sa Lord. Ano? Opo, talaga. Ayun, Totoo, importante. Sir Alvin. Nirindal kita. May, Iyo. may pamerienda. Ayun, mayaman tayo nga. Ha? Maantay ka lang din kay Mamina. Hindi ka na magkakad, Sir Alvin. Mhm. Iyo, matutok kita ng ano. Ngunya ninong makarkat naman kami. Ayan, sige mga Sir kalingap. Alvin. At Makar naman. Hindi ka na magkakan. Magbili makape ka na muna, garo. Pasensya na ninang. Pray na lang po. Lagi man po namin kayong kasama sa prayer. Sila Ma'am Ter, ikaw Sir Alvin, lahat po na mga viewers na patuloy na nagsusuporta sa amin. Maraming salamat po sa pag-skip ng ads. Malaking tulong po yun para sa family ni Sir Alvin, sa mga grabe din ang gastusin, sa pinubuo ni Sir Alvin simbahan, tsaka sa mga iba mo pang tinutulungan Sir Alvin. Maraming salamat Sir Alvin sa biyaya. Dahil na-vlog mo kami, nagkaroon kayo magandang bahay. At si Cedric, ayos ang opera, napakasal. Kaya salamat Iyo, po. wala nung salamat. walakas na patig Opo, trabaho wala. ni Cedric. Oo, Sir Alvin. Mas matibay na yan. Matibay, matigas na yan. Titanium yan eh. Naawa nga, kaninang tiya, maoperang pala ulit. Yung haba pati nung papakita ko, wait lang. May pamerienda po si this guy, grabe. Nagpamerienda Nagulat pa si ako, Ninong. nagpabili pa. Si Ninong. Salamat Ninang. Maraming salamat po. Mahirap pati kitain si Alvin ang pera. Ano? Diyos ko. Salamat talaga Ninong. Malaking tulong mo. Pray na lang natin na Opo. extend, double. Kaya pag na-pray na blessing, extend the blessing, double the blessing. Opo. Maraming salamat Para- talaga Ninong. Pero kasi pag nado-double, doble din yung yung ang tawag doon, responsibility sa mga tinutulungan. Kaya na sila Sir Alvin, lalo silang binibless ni God. Hindi lang sarili nila ang yung dami nila din tinutulungan. Oo. Nakita mo man Sir Alvin yung birthday niya, ang dami niyang bisita, ang dami niya pang cake. Salamat talaga Ninong sa blessing po, malaking tulong po yun sa amin. Salamat po Ninang. Maraming salamat po talaga sa biyaya. Natawa pati si Cedric, parang nakahinga ng maluwag. Nag-alis. Oo, malaking Ang sarap sa pakiramdam pag bigla na Google. Parang surprise. Oo, Oh, meron din naman sa aking binigay.
Si Ninang nyo. Di ba nakawalan? Pinoy, salamat po talaga. Sabi niya. Ganon siya pag na-blessing at nabigay. Salamat po. Si God na po ang bahala magbalik sa'yo ng blessing. Sabi talaga Sir Alvin. Na-surprise kami talagang si God talaga. Alam ni God ang pangangailangan. Oh, Salamat pray po. lang lagi. Sabi ko baga lagi. Lahat. Pray na. Ano, Opo. pray lang kasi dyan man nagmumula ang lahat. Opo. Ano lang. Panalangin. Ayan mga kalingap. Merienda tayo. Pamerienda ni na this guy. At salamat po sa panonood. God bless.